Tebak daw, tebak. He's great. Kulit nito mga to. Ginagawa mo! Wait lang, gusto ko na sabihin ang pangit ng buhok ko dito. Kamusta kayong lahat? Welcome back to my YouTube channel. It's me, Daryl, and welcome to my studio, Indie Zone. At ngayon, episode 3 na tayo ng reacting to Reactors reaction while reacting to my videos on YouTube. At para sa ating episode 3, magre-react tayo sa cover namin ni Morissette Amon ng You Are The Reason. Ayan, sige, kwento ko lang saglit bago tayo mag-start. Bakit namin ginawa ng cover yan? So itong You Are The Reason, ang nagsuggest talaga ng song na to na i-cover namin ni Morissette ay si Maymay. Kaya shoutout sa iyo, May. Thank you dahil ni-request mo tong kanta na to. At ngayon, itong You Are The Reason ang most viewed video sa aking YouTube channel. Alam ko malapit na mag 64 million views itong cover namin ni Morissette ng You Are The Reason. And ayun nga, one time sa isang show nakasalubong ko si Maymay, tapos nabanggit niya na, Kuya Da, nanonood ako ng ng mga covers mo sa YouTube. Tapos tinanong ko siya, talaga? Sige, meron ka bang masasuggest na song na gusto mong gawa namin ng cover? Kasi yayayain ko si Mori mag-collab. Tapos yun nga, sinuggest niya yung You Are The Reason ni Callum Scott. That time, naririnig ko lang sa radyo yung song, pero hindi ko talaga siya inaral or inupuan. Yung term na inupuan is parang talagang pinakinggan yung song. So, nung sinuggest ni Maymay, pinakinggan ko yung, doon ko lang talaga pinakinggan yung song. Tapos na-realize ko, sobrang ganda rin yung kanta talaga. And si Mori naman, I'm so thankful na pumayag siya makipag-collab with me, pumayag yung management niya. And naalala ko, parang sabi ko ata by 9 PM, kasi hapon na kami nag-record eh. Tapos, sakto pa naman, kinabukasan nun, meron kaming out of the country show which kasama rin si Mori. So parang nangako ako na by 9 PM tapos na kami. Ang nangyari, umabot kami hanggang almost 12 AM na, and nandun na yung parents niya. Kaya hindi ko malilimutan, hiyang-hiya ako, at the same time takot na takot ako na nag-explain ako sa parents niya na late na, natagalan kami matapos sa pag-record ng song, pag-shoot ng video. So anyway, yun yung kwento dyan sa cover namin ng You Are The Reason ni Morissette. At ngayon naman, panoorin na natin yung mga reactors kung paano sila mag-react sa cover namin ng You Are The Reason. Wait lang. Gusto ko na sabihin ang pangit ng buhok ko dito. Meron talaga tayo yung mga moments sa buhay na magtataka tayo pag nakita natin ba't natin ginawa, no? Ako yung haircut ko, yun yung moment ko. Hallelujah. Yes, I am. You are the reason. Oh, look at He's you. killing it, man. Inspiring people. No. Because Bella I'm and impressed. I don't Angel. know why, but my face does this every time I listen to a Daryl performance. Thank you. Yeah. That's just impressive, you know? Yeah, I like what he does. I do too. Man. That you are the reason. Shoutout sa ating mga Korean reactors. Thank you so much. Kamsahamnida. Favorite part ko na ginawa ni Mori. Safe
Para siyang si Mariah dun sa part na yun. Galing. Galing talaga ng dynamics din talaga ni Mori. Yung lalakas, si Hina, yung boses. Someone is copying. Because she's not used to doing these runs like this. The going down the stairs. That's Jesse J. That's the American guy. I think Daryl Ong did it. And that's why yes, he does him. He does him like Yeah. butter. I think she was inspired by him. It should be the other way around, if you know what I'm saying. Oh, please. But whatever. Actually, nung nire-record namin tong song na to, nandito si Kiko Salazar. Siya yung nagko-coach kay Mori ng mga runs na, mga creative input niya kung anong pwedeng gawin here and there, dito gawin natin ganito, dito gawin natin ganito. Dahil si Kiko heavily influenced din ni Mariah Carey, kaya merong mga runs dito si Mori na tunog Mariah talaga. Okay, first of all, I was gonna pause it, and then I was too late, and I got caught up again, and then I needed to pause it again. So, couple things. One, that ooh vowel that she just did was a very Whitney Houston ooh. You know, the shape of it was the same, and it sounded very Whitney Houston. Also, there's just so much depth in her voice. Like, it's light, but there's depth in it, if that makes sense. Isa si Tyra sa mga favorite reactors ko kasi every time napapanood ko yung reaction videos niya, may mga natututunan din ako kasi music graduate siya, and so ako hindi naman ako formally educated when it comes to music. So ako natuto lang ako by experience sa pagbabanda. Nagbanda ako for 5 years. Marami akong nakilalang iba't ibang artist, marami akong natutunan din sa iba't ibang artist. Pero yung mga terms na ginagamit ko, I'm not sure kung yun yung tamang technical term when it comes to singing. And so merong mga reactors na pag napapanood ko, may mga natututunan din ako. And isa si Tyra doon. So, shout out sa iyo, Tyra. Wow. I'm gonna cry. Ginagawa mo. Stop. What do I do? Okay. Here we go. Tebak daw, tebak. He's great. Oh, God. 진짜 너무 좋다. 너무 아름답다.
dyan tatapos ang ating episode 3 at nakakatuwa talaga pag nababalik-balikan yung mga reaction ng mga reactors. Once again, maraming salamat sa lahat ng reactors. Thank you so much dahil na-appreciate niyo yung ginagawa namin and lalo kaming namomotivate na galingan pa at lalo kaming nai-inspire galingan pa at maggumawa pa ng magagandang content sa YouTube dahil din sa support na pinapakita nyo sa amin. Maraming salamat again. Thanks ulit kay Morissette for doing this collab with me. Ngayon ito yung pinaka maraming views sa aking YouTube channel. At shoutout again sa ating napakalupit na direktor, Edrex, Clyde Sanchez. Salamat sa inyong lahat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. At click nyo na rin ng notification bell para updated kayo every time merong bagong content sa aking YouTube channel. So next week, abangan nyo, magre-react tayo sa mga reactors na nag-react sa aking cover ng Thinking Out Loud. Masaya yan. So kita-kits!